Ayun, nakikita nyo yung mga peanut grass ka-promde. Ang ganda oh. O diba, talagang maganda ito sa arawan. Ang nakaka-refresh, parang maganda sa mata. Maluwag kasi yung lugar. Malaki kasi siya, parang roughly siya yung dating niya. Parang bulaklak siya na malaki. Ang ganda ng pagkasiting ng ano na, landscaping nila, ang ganda. Mga kubo-kubo. Hindi na natin puntahan yung loob, pero mga cottage siya. Very simple place, pero napakaganda ng ambience. Hello po mga ka-farm, magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayon po ay nandito ako sa Tagaytay at sinama ko ng friend ko dito sa SVD Farm dahil napakainit sa Manila. At ayun, wala kaming ibang mapuntahan kundi dito sa Tagaytay kasi itong pinakamalapit na medyo malamig-lamig. So dapat pupunta kami ng Baguio kaya lang hindi natuloy, kaya dito kami sa Tagaytay napunta. So ngayon ka-farm, dahil nandito ako at napakaganda ng views. Talaga naman nakakainggan yung mamasyal dito. So pagpasok pa lang namin ng farm dito pa lang sa may entrance, talagang sabi ko okay yung place na ito. So ayun, ang sarap na i-explore. So samahan nyo akong i-explore ito ka-farm. Pero bago ang lahat, bago tayo mag-explore ng napakagandang garden, mga scenic dito, so ini-invite ko po muna kayo na mag-subscribe sa aking YouTube channel at pindutin po yung notification bell para updated po kayo sa aking mga bagong post na videos. So ayan po ka-from, papasyal po ako at siyempre gusto kong isama kayo sa aking pamamasyal, kaya ayan, sabay-sabay tayong mamamasyal. Let's go ka-from and enjoy watching! So dito lang ito ka-from sa may entrance at kitang-kita naman na napakagandang mga place dito. So very maaliwalas, very cozy yung datingan niya. Then ayun, SVD Farm, napakakulay at siyempre very refreshing ang dating niya. Styler Hill. So ano bang pangalan nito? Styler Hill Events and Dining. So yung ano dito, yung pagka-landscape nila super. At sa bahay at sa maliit na garden pwede itong gayahin ka from this. Very simple lang yung landscaping pero talagang nakaka-amaze. Lalo na dito pag tiningnan mo dito sa bandang baba. Ayan, mayroon silang mga cabana or gazebo diyan sa gitna ng ground. Tapos yung landscaping niya napakaganda at napakalinis talaga. Discover natin kung ano mga makikita doon sa ibaba at syempre ayun, excited akong i-explore ito sa inyo para at least nakikita nyo rin kung anong nakikita ko dito sa SVD Farm. Mayroon dito mga peanut grass at puno-puno ng bulaklak. So yan po yung mga halaman dito ka-from. Mayroon silang kalatiya, lutia, tapos yung mga maraming halaman dito, yung eugenia plants, may mga pine trees sa medyo malayong lugar. Then yung fruits na sensation ba yon or parang something ganon. Pero hindi siya masyadong malago, kaya lang punong-puno siya ng bunga. Maganda siyang ayun, magandang halaman ito kasi nagbibigay na siya ng lilim, maganda pang tingnan at marami pang bunga. So nakakain siya. Mga fruit bearing trees nandito ka-from marami. So dito nga tayo sa banda sa bandang baba. Bromeliads. And meron tayong mga gazebo dito, Cobo, Titos, Indays, Mifort, Indays Mifort 70th birthday.
So mayroon mga ferns, mga maliliit na ferns. Kala ko doon sa kabila yung pasyalan, dito pala mismo. So ang ganda dito. Ang ganda ng mga halaman ka-promdi at nakaka-refresh. Ayan, may bromeliads dito. Ito yung mga bromeliads na nakikita natin na very ordinary lang naman. So ito yung nasa bahay ko. Ayun, pag natatama ng araw, mas maganda. Discover natin yung nasa bandang gitna. So dito ka-promdi, nakikita nyo naman yung napakagandang pasyalan dito. So yung pagpunta mo dito, ito yung bubungad sa iyo. At malapit lang ito sa entrance ka-promdi. Tapos may mga pangalan yung mga hall nila. 11th station. So parang kasi seminary ito ka-promdi. SBD. Parang ganon. So parang ang ano kasi parang SBD yung nakita ko dun sa may ano, parang seminary, patas may simbahan. So nakapunta na ako sa simbahan nila. Pero itong garden dito, first time kong makita. So ayun, explore natin kung anong mga nandito. Mayroon silang mga kabana, napakarami. At ang ganda talaga ng pagka ano nila dito, pagka sitting nila. Center of Limit Suda Tunan Retreatan. So retreat house ito ka-promdi. Ayan. So hindi tayong pwedeng pumunta diyan kasi nakalagay off limits. Then ito, maraming plants dito. Yung dati kala ko nito bougainvillea. So maganda rin ito, kulay orange. Kaya lang siguro tinitrim nila yan kaya hindi masyadong yung bulaklak. Pero may mga bulaklak siya kaya lang ngayon natutuyo na. So dito ka-promdi, ang ganda ng dito pagka-sitting niya. Very maliwalas at napaka ganda ng pagka-landscape. Ayun, nakikita niyo yung mga peanut grass ka-promdi. Ang ganda O diba? Talagang maganda ito sa arawan. So pag mayroon kayong medyo malawak na garden, pwede niyo itong gawin peanut grass ang plants instead na yung mga halaman na malalaki. So mas magandang peanut grass na lang yung gawin niyo kasi mas maaliwalas. So combination ng Carabao grass tapos peanut grass. So ang gandang tingnan. Very maaliwalas. Tapos sa kabila naman yung mga kabana, may something na halaman yung para mga forget-me-not. Ang ganda talaga. Nakaka-refresh, parang maganda sa mata, maluwag kasi yung lugar. Tapos dito sa harap mayroon silang parang convention na parang malaki siya. Tingnan natin dito yung mayroon siyang parang fish pan dito sa gilid. Pero ayun, may mga fish, tilapia. Ayan, maraming tilapia. Tapos ayun. Ano tong prutas na ito? Ang ganda, ibang klase prutas. May parang langka. Ayan. Ngayon lang ako nakakitang prutas na ganyan. Anong prutas yun, boss? Tapos ito yung lavinia. Maganda rin yung plants na ito ka-promdi, pang house plant ito ka-promdi. Napakaganda nito sa bahay. Depende sa pag-aalaga nyo kasi yung niya, very light yung niya, yung plants. So namamangha ako dito ka-promdi, yung prutas nila. Ano kayang klaseng prutas yan? So isum nga natin. Ayan. Alam niyo ba yan ka-promdi? Anong klaseng prutas yan? Baging siya eh. Baging siya na prutas. Hindi ko alam kung anong klase. Parang yung niya, yung texture niya, yung balat niya parang langka or something na yung prutas ng Davao, parang ganon. So ayan.
So back dito tayo kapromdi sa ano, sa palaisdaan nila, napakaraming isda. Tilapia. Pwede rin siguro magbingwit dito. Kobo na pilar. So ayan, may mga kasama, may mga pangalan yung mga kobo dito kapromdi, nakapangalan sa siguro yung mga tao dito, kung sino man nandito, parang dinunit yata yan. So ayan kaparm din, dami-daming prutas. Hindi ko talaga alam kung anong yan. Parang durian. Parang durian yung balat, langka na durian. So ito yung kanyang ano, ito yung kanyang dahon. Ayan. So, lahat mayroon off limits. Ito naman kapromdi, mayroon silang pako, ang taba. Ito yung yung pako na sinasalad. Marami nito sa amin sa tabing ilog, pero dito ayan tinatanim nila dito. Ang taba niya kapromdi, sarap gulayin. Sa amin kasi yung pako, ginigisa namin yon, pwedeng ginagataan, pwedeng ginigisa, pero sa amin bibihira yung gumagawa ng salad nito. Sa mayayaman lang ginagawang salad yung pako. Sa amin, ginugulay namin yan. So tapos meron ditong maliit na ilog. Pataas siya kapromdi. So taas sa taas, titingnan natin mamaya doon. I-discover natin kung ano yung nandun sa taas. Ang lawak ng place na to. So mayroon din sila mga dito, flowers, gumamila. Ayan, ganda ng gumamila nila, giant gumamela. So sometimes naisip ko na mag-alaga ng gumamela kasi marami doon sa amin, sa atin dyan sa Bicol, na nakikita ko ng mga mga rare. So kahit siguro pwede akong bumili nung kahit na cutting lang. Mayroon pa nga ako nakitang purple, black, ayun yung mga rare doon na nakita ko. Ito naman ay familiar naman sa atin itong mga gumamela na ito, pero ang ganda ang ganda ng bulaklak niya, ang lalaki. Tingnan natin dito. Ang ganda ng mga nila, kahoy. Parang mahogany yata itong mga mahogany yung mga kahoy nila. Talagang solid wood. Ang ganda ng pagkagawa nila ng mga dito, mga kabana. So, dito muna tayo sa may mga bulaklaki na halaman. Dito maraming halaman dito, mga plants. Para hindi mainip si mami, kailangan may halaman. So, ayun. Ang maganda pala dito, 20 pesos for adults. So, wala akong bariya. Tika lang. So, wala akong bariya dito. Malayo yung friend ko. 20 pesos, 10 pesos per kid. So mamaya pupunta ako dyan. So yung mga nakikita dito sa labas, ito naman kapromdi, mabango yung bulaklak nito. Nakalagay sa 1,000 PHP yung ayun, parang sampagita yung amoy nito. Tapos nagbibinta sila ng halaman dito, 1,000 nakalagay. So ayun mga plants dito. May bayad pala boss 20 pesos. So ayan, andito na yung kasama ko, to the rescue yung kasama ko kasi hindi makapasok, wala akong barya. Puro papel. Ihulog lang. Ito, barya? Ito ba nilalagay? Ayan, dinagyan ko hinulog ko. Barya. Doris. Doris, pasok ka.
So ayan po ang ano dito, garden, napaka presko. So may nakita akong napakagandang bromeliads. So discover natin kapag kung anong klaseng bromeliads yun. Bromeliad lang. Ay dito naman kasi yung mga ano, mga ordinary bromeliad, pero yung ito gusto ko to. Ayan, hindi naman siya imperialist, pero maganda siya. Mga siguro mga ang presyo niyan mga nasa mahigit 1,000. Asa na nga na? Ayan, ang ganda itong mga bromeliads na gusto ko, yung mga ganyan. So, yung makulay ba, yung namiminti niya yung kulay niya. Ito naman yung bromeliad na ito, yung ano, sa init siya. Gusto niya yung mainit na panahon, saka tapos lumalabas yung kulay niya na parang orange, yellow, something ganun. Tapos dito, ito yung ano, parang imperialist na rin ito kapromlyo. Ang ganda. Malaki kasi siya, parang roughly siya yung dating niya. Parang bulaklak siya na malaki. Batik-batik yung dating niya, pero ang ganda niya. Siguro mga 5,000 yung ganito. Parang imperialist yung dating niya, pero giant bromeliad lang siya kapromly. So ayan yung mga nakikita dito sa loob ng SVD Garden. Lavinia plants. Ito medyo pricey rin itong Lavinia eh. Tapos yung mga ayan, mga bromeliads. Maganda kasi kapromly yung bromeliads kasi ano, hindi siya alagain eh. Basta ilagay mo na lang siya dyan sa tabi o sa ilagay mo lang sa batuhan, sa puno o sa lupa. So diretso na siya eh. Hindi mo kailangan diligan ng diligan. Unlike sa mga ibang halaman na kailangan niya ng palaging dinidiligan. Meron din ditong wishing well. So, ang wish ko, good health, manalo sa loto, matupad yung pangarap ko. So, yun ang wish ko. So, ayan yung mga halaman dito kapromdi. Hindi ko pa naubos yung ano, hindi ko pa maikot lahat kasi ang laki ng garden na ito. Basta bromeliads na nakikita ko, nilalapitan ko kasi gusto ko talaga yung bromeliad. Ayan yun. Lalo pag nasa stone siya nakatanim. Ang ano, very cozy yung ano niya, ang dating niya. Wow. Parang nagtanong ako doon sa Iba Garden ito, parang 1-2 yung medyo maliit lang dito, 1-2. Pero pag ganyang kalaki, syempre iba ng presyo nun. So, may malaki tayong bird nest dito. Bird nest. May mga kubo. Ayan. Ayun. Mga flowering plants. Ang bango, parang naamoy ko sa Sampaguita. Dito tayo sa labas. Ay. May ano, hindi pwedeng lumabas. Ayun, kung nasa Manila kayo, malapit lang kayo dito sa Tagaytay at hindi nyo alam yung ano, puntahan dito. So, pwede kayong pumunta dito, pwede kayong mamasyal dito. Ma-enjoy nyo naman yung mga scenic dito kasi puro plants, nature. Ayan, maaliwalas yung dating. Pang paubos lang ng oras. So, ayan po, napakaganda, di ba? So, maraming pumupunta dito. Try natin pumunta dito. Kasi kanina ko pa nakikitang halos lahat na pumupunta dito ay pumupunta rin dito sa ano na to, sa place na ito. Total silence.
You are now entering a sacred space, a place of space and reflection. We kindly ask that you honor its serenity by observing, following guidelines, total silence. So, hindi na tayo magsasalita ka from this. So, just showing na lang yung kung ano yung nakikita natin dito. Kasi, ano to, place of prayer po. Namumulaklak pala yung ano, yucca. Maganda dito. May mga langka. Parang bonsai na langka. Gaganda ng mga bromeliads. One of this day, magkakaroon din ako niyan. In the future, magkakaroon din ako ng ganyan ng mga bromeliads ka-promdi. Ang ganda. Super. Ayan. Ayun yung kapromdi, yung huya may ano, ayuka. Meron siyang flowers, tapos meron mga seeds. So, first time ko makakita ang nagbulaklak na ganito. Ang ganda. Sacred Heart Adoration of Limits. Very nice yung landscaping dito kapromdi. Ganda ng palm. Amazing. Ganito pala ito kapag ano, kapag pinutol-putol mo, yung ano niya, ang ganda mo. Nagsanga-sanga parang bonsai lang. So ito yung ano niya, flower niya.
Tingnan natin doon yung mga ano, mga kabana, ang ganda. Oh, kaparambi. Ganda. Yung mga halaman doon. Tingnan nyo yung kaparambi yung halaman nila dyan. Very simple lang. Parang doon yung aurora, doon yung luz. Something mga doon niya sa ang mga halaman doon. Tapos, ang gandang tingnan. Ayun yung ano nila, kabana. So, off-limit kasi yung ano nakalagay. So, hindi tayo pwedeng pumasok dyan sa ano na yan. Sa ground na yan kasi nakalagay naman off-limit. So, ayun. Pero, alam ko pwedeng ano dito, pwedeng mag-rent, pwedeng matulog dito. Ayan po. So, ayan. Maraming ano dito. Maraming pwedeng pasyalan at napakalawak ng lugar. Dito lang tayo sa daanan. Pentecost Village. Pick up and drop off area only. So, ang ganda. Napaka-presko ng dating. Mas malamig kasi dito kapromdi. Ayan, ganda dito. Good morning. Ang ganda ng pagkasiting ng ano na, landscaping nilang ganda. Mga kubo-kubo. Maayos din yung ano, pagkalagay ng mga halaman nila. Yung cottage, very maayos at napakagandang tingnan. Ayan. Hindi na natin puntahan yung loob, pero mga cottage siya. Bromeliads. Ang ganda rin ng mga bromeliads talaga. Lalo pag may stones. Ewan ko ba't nahilig ako sa mga rock garden. Kasi maliwalas tingnan. Refreshing community. Wow. Very livable yung life dito.
sa ilalim ng puno, napaka-presko. Pero dito talaga yung nagagandahan ako dito sa lugar na to. Parang simpleng community, parang ganon. Very simple place pero napakaganda ng ambience.